%8 pa lang. Ay! Ah, ganito pala siya? Malaki yung medium. Ah, ganyan siya. Akala ko naman yung isang box lang talaga na. Sinyasan kami. Ano, baka dito yun o. Ang mukha ko ligong videographer. Ibukas. Gargle po ng seconds, ibabal niyo sa loob ng bibig. Ano ko sa gums nyo na namamaga. So, i-open ko siya, tapos i-uwi nyo. I-continue nyo sa bahay. So, kukunan ko muna po kayo ng x-ray para ma-sure ko na next na balik nyo sa akin na within this week, pwede po kayo isa pa. Hawakan nyo ulit. Ganun lang ulit. Yan. Tapos huwag pong gagalaw. Actually, ito ay pasta pa to eh. Iitiman ko siya para makita natin kung... Kasi pasta na po yun eh. So, dikit na po siya sa ano? Halos. Kaya iitiman ko lang siya. Ito contrast. Try ko yung AI para makita ko siya. So, yung pasta po na currently
Ito. Malaki pa po. Inano ko siya ng AI para mabali. Oo, kasi Madali. So, mangilo lang kanina. Opo. Nung nililinis ko. Kagaya nito, yung level ng bone. Nakikita mo yung pula. Yung buto mo, umakyat na. Kasi yung ngipin mo, kulang-kulang na doon sa gilid, doon sa side. So, pag kulang yun, nag-aano siya, bumubuka. Siguro to dati magkadikit. Bumuka na lang siya. Magkadikit yes, bumuka siya. Ito kasing color-coded na yan, based on yan. So, ito, feeling siya, pasta yan. Ito, pasta to. So, yun yung papalitan ko. Ngayon, kung wala naman ako nakita, ito, actually, yung green, ibig sabihin yan, sira. So, tatanggalin ko pa tong part na to. So, nakita mo yung gap from here to here. Hindi naman siya ganun magkadikit. So, pwede siyang, ito yung level lang ng bone mo. Ayan, no? Nakita mo, nakaangat. Dapat yung buto, hanggang dito siya talaga. So, sa susunod na balik mo sa akin, yan yung gagawin natin. Pero hindi siya yung ordinaryong pasta na ang gagawin ko dyan, babalutin ko siya all over. Ang tawag doon, composite veneering. Kasi, parang i-veneer mo siya, pero using yung direct composite. Pag kasi veneer na pinagawa sa lab, indirect yun. Yun yung, baka hindi tayo umabot sa ano mo. So, yan. So, nakita mo siya. Tapos ito, ipapahid mo dun sa lahat ng parts na may namamaga. Opo. Iuwi mo siya. I-open ko lang. Kung may hyaluronic sa mukha, ito hyaluronic sa gilagid. Yes, ayan. For inflamed gums. Kasi di ba nung nililinis ko kanina, kaya huwag ka munang kumain. At least 30 minutes para hindi siya sayang. Siguro yung feeling mo ngayon, medyo bumaang yung gilagid. Kung di mo sinabi sa akin aalis ka, i-reschedule na kita. Kaya lang magagahol na rin ako. So, ginawa ko na. Ito, yan, mababago natin yan sa susunod. I need at least, mga 1.5 hours para dyan sa dalawang ngipin. Tapos, kailangan kong bunutin yung wisdom tooth mo dun. Tapos, ito, pag-isipan mo kung sure ka na kailan ka babalik. Mas maganda, bago ka umalis, pabunot mo tong isang nakasayad dito. Kasi wala na siyang function. Kasi, tuwing kumakain... Itong mahabang... Ano ko po yan? Hindi naman siya masakit, pero parang... Naka-expose na kasi yung buong... Parang malalaglag siya, pero hindi naman. Matibay pa siya, kaya lang yung function niya wala na kasi nakasayad na dun sa gilagid. Kasi sa matagal na panahon, nabunot ito na hindi ka nagpalagay ng denture. So yung walang katapat, humahaba yun habang yes. So hindi ko na siya malalagyan. Kaya nahihirapan ka ng kumain. Tapos pag kumain ka, yung ngipin sa taas, yun yung bumabangga siya sa baba. Sa gilagid. 2:30 po. Ngayong... kung baka... Kamu nini maganda. Gabriel! Namumula na.
Gab gab! Sa'yo, no? Bam! Bam, bam, bam. Bam! Bam! Wow! Boom! Quack, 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 quack. Hindi ako mag-vibrate. Silos naman, oh. Ito din. Gab gab! Nagagalit, oh. Mababas kayo. Mababas. Gab gab! Duh!